Ito, lang ka ito ha. Hi, welcome to my channel. Sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Hello, welcome to my channel. Nandito kami sa Palayan. Yan, sa Palayan. So, yun. Pasensya ka na kung Hi! Hello! Yung bulong ko daw pag mag-ulit si Ate Elsa kanina. Welcome to my channel. Nandito ako sa Palayan. So, ayun. Napagod na sa'yo. Pasensya ka na kung ayan. Kami sa Palayan. Alay dito nagpapaypay para ikot sa tulad sa Kalugan para paypay dito. Napagod na sa'yo. Wala taha, kaya nag-live ako sa YouTube ko. Ala, may para sabi niyo, live ako. Wala man, bakit? Ala, para sabi niyo. Wala man yun. Oo, pati naka-live ako sa YouTube. Ay, pag para ko masabi sa hindi mo ko para. Hindi ko ka muna ka-intra. Ay, nga. Asa di ko man lang yadi. Kaso nga lang, ano, ang ganda ng view, yan o, pero, yan o, kayo, yan o. Nagpupukpuk na, ano. Laban ka? Sarap lang. Pagod na sa'yo. Ayoko na maging una sa mga pamuna, sa mga mata. Pasensya ka na kung
Sa'yo. Kailangan ko pala magpakabit na ng wifi. Bigla lang ako masuk. Sinishikana. Nabago na sa'yo. So beautiful place. There. Here. So, yan. I remember so well the day that you came into my life. You asked for my name. You are the most beautiful smile with you. I wake up each day feeling alright. I make lemon juice. I'm here, Mahal. Thank you so much for joining, Mahal. I make lemon juice and honey. Thank you so much. Thank you for supporting always. I love you. I love you, Mahal. Hello, Mahal. So na. Di ba siya nagpapasildo sa ako? May puyo. Kay nakalive ako. Ay, no. Hello, hi! People of Erusin. People of Rosen Bagsangan. Actually, Nicole, Mia, Pupak, Bana. Laban ka. Charot. Oo. Nangaway kami. Ayan. So, guys, thank you so much sa viewers ko. 2 million. Oh. 2 million. Sorry. May 2 million viewers. Ayan. Gusto nang maging una sa mga pangunas sa mga mata. Kahuyi nga ako kaya nakalive ako. Ay, nang sako ko. Pinuntahan ko dito. Yung ganun, hindi kayo ma-live. Kaya wala signal sa balay. Nako. Naghagardo na. Bakit ganito yung kulay ng ano, di na green? Alam ko, kaya mo paibigin siya. Sa akin maaga mo siya. Nangawang. Magmahal ka na lang ng dahil. At thanks, Doc. Thanks, Doc. Doc? Thanks, Doc. Sa akin. Thanks, Doc. What, Doc? What, Doc? Mauna sila. Alam kong maging una sa mga pamunas, Lang sa mga mata. ang 2 aking million viewers. 2 million. Thank you so much for 2 million. Di ka mamatay ng suso. Think positive. Think positive. So, it's a 2 million viewers. Thank you so much. Stay connected. Love you guys. Samida, waka. I like your hat. Thank you so Pikachu. No, Pikachu? Pikachu. Pikachu. Oh, Pokemon. Thank you so much. You like my Pikachu. Pokemon. Pokemon. Bakit ganito yung kulay na hindi na siya green? Alin? Yung kulay ng background. Hindi na green. Ano na brown na? Paano kaya yun? Pikachu. May ilang minuto ka niya. Ilang minutes ako live? 1 hour daw. Lang. 1 hour? Ano ba nga, live 3 hours, 8 hours ng iba. Walang tulugan. Kasi kaya, mga, Ayusin ko dito na ko para ma-omegil ako dito. So, dapat ito talaga. oh my God.
Oh my God, you're here. I like it hot. The weather is hot. It's a heartache. May taga Not a heartache. may taga-kawi na lang ako kaya nag-live ako. May signal dito sa connection better dito sa farm. Kasi sa bahay walang connection. Pikachu. So cute. Ang cute nga. Nangyayari talaga yan ng mga tao na walang connection. Oh my God! May mga relasyon na walang connection daw. Kasi my internet is good connection there. Yeah, good connection. lang, And pero walang connection. our relationship is also is good connection. Ayoko na maging una sa mga mata. Pasensya ka Habol na na yan, kung habol ka. napagod na Ano sa'yo. akala mo sa kanya? Tanga? Thanks, Doc. Thanks. Why thanks, Doc? Why, Doc? Doc, Doc? Why, Doc? Why thanks, Doc? Thanks, Doc. Where? Yeah, thanks, Doc. Thanks, Doc. Sa mananamis. Thanks, Doc. Ayoko na maging ina sa mga mata. Pasensya ka na kung pagod na sa'yo. Grabe, Hagardo na. Hagardo na, Versosa. Gagawin din niya sa asawa ni Garby Bertuta, ha? Oo nga, bata pa, no? Ganito na sa TikTok. I don't see that. Who Kapag asawa said niya. Doc? You said Doc. You said, thanks, Doc. Thanks, Doc. You said, thanks, Doc. You said, thanks, Doc. Yes. Huh? What? Me? Yes, you. You said, thanks, Doc. Wala, di niya alam. I didn't see that. Oh my God. You said, thanks, Doc. Yes, you said, thanks, Doc. Thanks, Doc. Thanks, Doc. Wala, di niya alam. Huwag mo nang i-repeat sa mampaking. Wait, I screenshot just because you said thanks, Doc. Sa mga mata, pasensya ka na kung napagod na sa'yo. We're going na. Ala, tumapabungka pa ako. So maybe I ended the live because we're going home now. Oh my God. Yeah. Oh my God. Yes, we're done. We're done. We're going home now. Somehow. Thanks. I'm someone using my account then. Oh. Oh, oh, really? Wow. Ano ba yun? I'm sorry. I will send the I was screenshot. surprised. It's not me, babe. It's but
Yeah, someone using your account because commented thanks doc made 2 times commented using thanks doc. Why thanks doc? Hoy, gusto tayo na ako. Ako? Kali sa imo na tili. Oo, kita pa nakain. Opo. Ay, hindi May kaul ako na bit-bit. Ay, huli. mo may Pwede pa ulit ito. Ako ulit. Oh, we're going home now. Ayan. One piece of, wait. Okay? One piece of food. Someone, yes, someone using your account. So need to be careful. Need to be aware of that. Feel worried. Maybe you need to change your password. Change your password, babe. But it's okay. It's not a bad word. Just thanks, doc. So it's not alarming. I ended the live. We're going home now. I love you. Thanks, Des. Yes, thanks for joining my LS. Yes, beautiful place. I love you guys. I love you, Mahal. Bye bye. Bye bye.